Sira na naman ang kalsada. Matagal yung mga semento. Parang mahaliparat yung bus ngayon pag ganitong oras. Ataw sila. Pagkabul ng oras yun. Seawall. Pap! Matulog na kayo. Naghahanap pa kayo ng pop-up dyan.
Call! Apat call! Akin na lang daw yung sapatos. Loko ah. Akin na lang daw yung sapatos. Oh, wow. Shout out sa mga viewers. Sa mga gising pa dyan, shout out. Uliran. Magkakape tayo dyan sa unahan. Kape para antukin. Kasi hindi pa ako inaantok eh. Kaya magkakape tayo. Baliktad yung tama sa akin ng kape. Pampantok. Nagugulan ako sa release na to ah. Dami namang release dito. Tol! Wala? Wala? Next time! Ah? Dati dito driver. Dati rin yun dito, marketing yan. Marketing. Umuwi na ng Bicol. Bicol biyahe. Oo, Bicol din. Bicol din biyahe. Maganda. Hindi ko alam kung pangarga niya. Mga plastic ko. Tagal din sa marketing yan. Palis lang din. Walang asinso raw.
overtake. Ulit. Overtake sa dalawa. Yan. Napakaganda mo ginawa ba? Bertikul. Ikul bertikul. Ikul barat. Kuya ka kayo, Kol. Giwang-giwang siya ako lang. Kol. Giwang-giwang. Palike naman na live mga idol, palike. Giwang siya. Giwang yung ulo. Ito karakol. Bawang yung aso dito sa kalsada. Pusa. Lasog-lasog ang katawan.
ka lang. Release din naman. Wala tayo. Paradahan. Puno. Puno mga kol. Libog. Mga pi. Boy, kape tayo. Tara. Tayo. Dito tayo. Ilak. Ay, wag mo ilak. Bababa si ate.
Kape muna tayo mga karagon. Eh, pampantok. Kape natin yung pampantok na kape. Swak tapos. Swak. Tama ba yun? Kaya palaro pa ako sa iyo. Nasa ulo. 7. Dumi ng mukha ah. Puro alikabok. Magkano yung sumo? Dito na. Ito. Pagpatibay. Suman. Ha? Ayun na, bagong kasi akong to. Inaano ko na si Tulong ako ng pinuso. Shout out sa viewers. Kape muna tayo. Hindi mo nakikita kasi pag naglalaro sila, minsan ay nakakapag. Mamaya boy. Yan. Wala. Oh, gatas pala. Gatas. Nakangawit na nga yung kamay. Ano pa natin ang hapunan ka. Uy! Ayun na! Ayun. Suman. Yan, shout out sa viewers. Ay, hindi pa ang tubig nila ay galing sa akin. Diretso. Kung magkano kanya kasama na yung gamit. Hindi yan kasing Shopee. Ayun na, bibili ng isang daan kasi hindi nila mo. Okay, bili natin paupahan mo na sama natin sa tayo. Ha? Ito pa yung isa? Ha? Oo. Siyempre pasa. Ano ba yung isa? Madam Miguel, Ha? Madam. Ano madam? Kita mo na? Kita mo? Siya na to. Huwag mo tulog dyan. Hindi mo ginising? Matanglayas. Ha? Nanahapi na. Karga. Saan biyahe niya? Eugene Corbett. Saan biyahe? Ang pram. Ang rolling bump. Ngayon lang?
Isang oras. O, ngayon lang. Ang alas 11. O, alas 10. Hmm. Ah, Sa Facebook? Sarap. Alas pa tayo naghapunan kanina. Alas 4. Alas 4 pa hapunan. Bali, merinda pala yun. Ito yung hapunan natin. Kape. Ito yung hapunan namin. Kape. O, gatas. Ang dami. Ang mukha ko, puro alikabok. Nilak mo yung pinto. Suman. Busog na ako sa isa. Ito nagkape ako dun sa Kalawag. tulog na. Tulog na. Dating dito sa Siwol. Pag gatas, hindi ako inaantok. Pero pag kape, antokin agad ako. Ilang baboy yan? Ano yan? Kinain mo? Kinain ng sawa? Nagubat po kami yan. Pero parang, ano pinagkalawan nila, Ito daanan ng tubig kapag umulan yan. Galing yan. Ibig sabihin maraming baboy dito. Baboy ramo. Tapos, ano pa? Ay. Airgun. Ang lakas yan. Meron din dyan? Sa akin, no? Basta to, wala talagang bahay dito kahit mga bayan natin.
katututo, mga katututo. Wala pa ng babae. Makain na pa, bigyan na niya. Ayaw mo na? Oo. Magkano ba to? Gani mo. 10 na. 10. Ay, dito 10 eh, no? Halos lahat po nito puntahan. Puro yan. Dapat niya may sausawa ang sukal. Kasi, Oo, asin lang kasi timpla niya. Sausaw mo dyan sa kape. Hindi na sila nakakain na pag Tubo pala doon. Totoo nga pala talagang ano no. Patay si Jackie Lucy. Jacqueline Lucy. Nabagok yata yung ulo niya. Ha? bayad mo na. Ha? Bayad mo na. Bayad pa? Oo, siyempre. Magkano ba? Dalawa. Hindi pa nga tao tapos eh. Ito. Naboy. Ano, diyan ka na lang? Ayan, makinis yan. So, lagi na mawasingan yung ano namin ngayon kasi may pahinante na ako. Unti-untiin lang, isa-isa lang wasingan. Pagsawa.